Kaya pa naman. May sinasabi sila, Senator Ping, na better na for a reenacted budget kaysa sa isang budget na hindi masyadong na-check. Yes. Pwedeng draft, Correct. Kaya yun naman, kaya rin kami medyo tumatagal kasi like for example in DPWH, sinumit lang ngayon yung kanilang bagong data. So binavalidate namin yung data tapos ini-encode namin yun sa almost 10,000 projects. So tinitingnan namin in effect. So yeah, like yan, bago yan. Kaya gusto ko sana matapos before 4 o'clock pero hindi pa sila tapos. So restore ba yung 45 billion kung sakali? Tingnan ko muna yung data. Tingnan ko muna kung anong lalabas doon sa binigay ng DPWH. Kasi ang ginawa ng DPWH ngayon, yung sinamit nila sa amin, walang hauling at walang logistics. In short. So ngayon, pinasok na nila hauling. Pinasok na nila logistics. So itong presyo na, itong adjustment factor tsaka presyo nila, masasabi ko almost or near realistic.